Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito kong paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan! Muli po nagbabalik ang programa maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue na dito nyo po maririnig sa programang API. Aligwas Pangasinan Ilocano Reload. At syempre mga kasama niyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 4 ng gabi. Paorong, alas 6 ng gabi mga kapaborito. Siyempre ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kasama rin natin sa ating technical control ang aking co-pilot ngayong araw, ang ating sound engineer na si Dennis Palaganas. Good afternoon, Dad. Masantos ang araw at si kayo namin, kapaborito. Ngayon po ay araw ng Martes, June 10, 2025. Kumusta naman ang inyong mga pagdedebate dyan? Kinukumusta natin yung mga senador, di ba? Nagumpisa na ba silang mag-swear in? Hindi pa rin. Oo, siguro marami po sa inyo nakatutok sa kanilang mga smartphones at telebisyon, mga smart TVs, internet TVs at kung ano-ano pa. No, para matunghayan po sana yung pong formal na panunumpa ng mga senador at presiding officer na ang tinatawag nating Senate President bilang mga impeachment judges. Diyan po sa itatalagang impeachment trial para sa pagdinig po ng articles of impeachment ni Vice President Sara Duterte. At kanina nga po ay nagkakaroon na naman ng sagutan diyan po sa loob ng plenaryo sa plenary hall ng Senado. Dahil magkakaroon sana ng privilege speech si Senator Bato de la Rosa, pero siya ay pinigilan muna ni Minority Floor Leader Senator Coco Pimentel dahil nire-remind ni Senator Coco Pimentel yung pong kanilang napagkasunduan kahapon sa isang motion
no, na pagkasunduan ng mayorya ng mga senador na ngayong alas 4 daw ng hapon magsasagawa na ng panunumpa ng mga senador ng 19th Congress bilang mga hurado, no, sa gaganaping impeachment trial. Sila po ay manunumpa sa presiding judge, impeachment judge, no, na Senate President si Chis Escudero. Pero dahil nga ang alam niyo naman sa proseso ng majority floor leader na si Senator Estrada, ay siya yung nagmo-move ng mga motions, di ba? Wala namang nag-move ng motion para mag-proceed na doon sa napag-usapan kahapon. Kaya nag-motion na rin, no, si Senator Coco Pimentel na sundin na yung napagkasunduan kahapon na motion na magkaroon ng panunumpa, no? At after that siguro pwede daw magsagawa ng privilege speech basta kung ano yung naunang motion sana. At sa haba-haba ng prosesyon, ano? At nako, panunumpa pa lang yan, ha? Napakatagal na. As of now, wala pa rin death, no? Hindi pa rin nag-start. Ganda, may monitor din ako dito, ano? Kasi hindi ko siya maririnig. Kaya ba mga kapaborito, sino-sino ba sa inyo ang mga pabor sa pagpapatuloy ng pagdinig ng impeachment, ng articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte? At sino naman sa inyo ang hindi pabor na matuloy ang pagdinig o ang impeachment trial dyan po sa Senado? Tignan nga natin. Pwede naman kayo mag-comment mga kapaborito. Tignan natin yung mga, pakinggan po natin yung inyong mga opinion regarding this. At tama nga, no? Dahil 3 impeachment trials yung naganap. Pero kasi yung pangatlong impeachment nga, kaya hindi ko masyadong naaalala, ay yung impeachment trial para kay Ombudsman Morales. Yun. At bumalik sa aking isipan, pinaalala ni Senate President Chis Escudero kahapon. Kasi hindi na nagtuloy yung impeachment trial na yon dahil, sa tingin mo, Dad, bakit? Nag-resign si Ombudsman Morales. No? So wala na silang i-impeach dahil nag-resign na eh. No? Bumaba na sa pwesto sa pagiging ombudsman noon si Ombudsman Conchita Morales. Kung maalala nyo, sila yung nakasagutan din ni former Senator Miriam Defensor Santiago, di ba? At naging former justice din sa Supreme Court si Justice Conchita, no? Morales. Kaya siya yung sa kanya ko nakuha yung mea culpa. Yun yung Latin for my apologies. Sinabi niya yun, binanggit niya towards Senator Miriam Defensor Santiago. At tinanggap naman ni Senator Santiago yun. Pero syempre, sabi ko nga kahapon, tayo dapat ay matutong makialam, ano? Mahirap din kasi minsan, no, kapag nanonood tayo sa mga ganitong diskusyonan sa plenaryo ng Senado, lalo at hindi naman din masyado naiintindihan kung ano yung mga galawan po dyan, hihintay na lang natin yung balita mamayang alas 6:30 o alas 7, no? Doon na lang tayo makikinig yung summary kung ano yung mga highlights, no, ng naganap na plenaryo ngayong araw dyan po sa Senado. At kanina binigyan pansin at binigyang tinawag din ang presensya ng ilang kongresista na nanonood doon, no? At nandun sila sa audience para manood kung ano yung mga pinagdedebatihan ng mga senador
Siyempre, ongoing mga parliamentary procedures, yan yung mga sinusunod po nila, no, para maging systematic yung kanilang pagdinig na mga bagay-bagay, kung ano yung mga nasa agenda ng plenaryo. Kaya abangan natin mamayang kung ano yung kahihinatnan, ano. Pero kasi ngayon ang schedule talaga ng panunumpa ng mga senador para maging impeachment trial judges. June 10, yan yung pinangako ni Senate President Chis Escudero, di po ba? Yung mga senador ng 19th Congress. And hopefully naman, no, matutuloy naman at matutuloy yan. Yun nga lang, syempre, ang sinasabi kanina ni Senator Coco Pimentel, they have to give importance to the oath-taking. Dapat mag-swear in muna sila bago yung privilege speech ni Senator Bato de la Rosa. Siyempre, privilege speech naman yun. Nasa Senate President yon. Kung hahayaan niya pa bang o kung papayagan niya yung privilege speech. Kaso siyempre, mangyayari yan sa motion po ng Majority Floor Leader. Sana as the Minority Floor Leader nag-move na si Senator Coco kanina pang alas 4, no? Ako ba, kanina naman siguro walang quorum, no, kasi wala namang nagsasabi habang nanonood tayo sa live coverage sa internet sa YouTube ng ABS-CBN, pinapanood natin, pero siguro nga walang quorum kanina, hindi sila mag-i-start. Baka nagtataka yung mga tao, dapat pala ganito, ganyan. Kanina pa kayo nag-start. Yun po, kailangan yun, ano? Bago mag-convene o bago mag-start ang session, kailangan may quorum, yung 2/3 ng total number of senators. Dahil kung hindi yan, walang quorum, hindi po matutuloy yung session. Ganun po yun. Kahit sa mga sangguniang bayan at sangguniang panlalawigan at lungsod, ganyan din po ang kailangan sundin. Kailangan mayroong quorum para maging legal yung isasagawa nilang session, no? Samantala mga kapaborito, maiba naman tayo. Hoy, doon sa mga mahilig sa shellfish. Ay, sino-sino na yung mahilig sa shellfish? Si May Viray mahilig dyan. Di ba? May, happy birthday kay May Viray. Ang Municipal Tourism Officer ng Municipality of Lingayen, Pangasinan. Happy birthday, Miss May Viray Rueda. Happy birthday to you. At syempre kami naman ay nandito lang. Naghihintay kami. Marami namang resto dito sa Dagupan, May. Diba? Hindi naman kami choosy ni Det. Hindi naman din kami busy mamaya. Tama, Det? Si Det magpapakape daw happy birthday ha, Miss May Viray Rueda, ang Municipal Tourism Officer ng LGU Lingayen. Former Municipal Information Officer din. Congratulations ha, Miss May Viray Rueda. Mayang, congratulations. Ito yung hinihintay mo, May. No, doon sa mga mahilig sa seafoods, kasi taga Alaminos din yan, ano, yung kanyang parents ay taga Alaminos, kaya sagana sa seafoods dyan, ha? Kaya yung mga mahilig sa seafoods, lalo na sa shellfish, ito na ang pinaka-importanteng announcement. Announcement mula po sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Nagpalabas po sila ng Shellfish Bulletin number 13 Series of 2025, no? Kagabi yan, June 9. Sabi dito, all types of shellfish and ascites species or alamang gathered from these areas. Doon sa sinasabi diyan sa may Zamboanga, sorry ha. Ito pala sa baba yung, alam nyo naman, kapag meron kang ano talaga pag meron kang astigmatism, lumalaktaw yung binabasa mo. Ito pala yun. Meanwhile, coastal waters of Bolinao and Anda in Pangasinan are now free for toxic red tide.
Wala nang red tide po sa Anda at Bulinaw, mga kapaborito. So magbunyi na tayo. Sayang, no, yung mga taga Nueva Vizcaya, yung ating barkada sila Michelle and Jess Manalo from Nueva Vizcaya. Pumunta sila dito sa Pangasinan nung isang araw, naghahanap yung mga anak nila ng talaba at tahong. No, gustong-gusto daw nila yung talaba at tahong dito sa Pangasinan dahil matataba at masarap. Sabi ko, wag muna dahil hindi pa naglalabas ang BFAR ng pag-lift, no? Hindi pa nililift ng BFAR yung shellfish bulletin na may red tide. Pero ngayon, as of June 9, kagabi, no? Red tide free na po ang Anda at Bulinaw. Kaya congratulations. Kamusta naman? Kaya yung mga nagnenegosyo ng talaba, no, mabubuhayan po ulit sa ulit. Ang naalala ko lang, na-share ko lang, kasi matagal din tayong nagko-cover sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dito sa Dagupan City. Noong panahon po yun ni Dr. Wesley Rosario. Ang rationale, yung rason kung bakit pag ganitong medyo maulan na, nawawala na yung red tide. Kasi nag-flashing na. No? So mapapansin po ninyo, pumasok na yung hanging habagat. No? Kaya dire-diretso na yung pag-uulan din sa western Pangasinan. Therefore, yung mga fresh water, yung ulan, no, ay naging malaking tulong sa pag-flashing o pag-flash out ng red tide toxin. So ang para mas madali nyong maintindihan, kunwari yung kotse ninyo o motor ninyong marumi galing sa putikan, no? At kapag yan ay pinakarwash ninyo, lilinis yan. Ganun din po, no, yung mga body of water na mayroong red tide, na kapag nagtuloy-tuloy na po yung pag-uulan, no, tuloy-tuloy din pong na-filter out o nalilinisan yan. At doon naman na flash out yung pong red tide toxin. At so bakit po natagalan? No? Siyempre hindi naman ura-urada po na bigla-biglang pag umulan ngayon bukas wala na. Hindi po ganoon. Siyempre nasa sistema pa rin po yan at nasa paligid. It will take time, no, bago ma-flash out yan. At dahil sa kanilang mga kinuhang samples mula sa BFAR dyan po sa Anda at Bulinaw, ay napatunayan po sa mga lab tests na wala na pong red tide. Kaya congratulations sa ating mga malilit na negosyante, no? At syempre hindi na rin maaapektuhan po, no, yung pong ilang pang coastal towns and cities tulad ng Alaminos City na nag-harvest ng talaba, no? Kasi ang Alaminos City po ang isa sa mga top producers ng talaba. At sabi nga ni Mayor Arth Celeste, sila daw yung nagpapadala ng mga talaba, yung kinakain natin dito sa may Lucaw area. Kung mapansin nyo, malalaki, no? Matataba yung mga talaba dyan sa may Lucaw area. Yan daw po ay galing sa Alaminos City, no? Kaya sinabi ko din kay Mayor Celeste, ang importante po dyan magkaroon ng tagging, no? Kahit kasi baka ikiniklaim din ng ibang lugar, galing sa Binmale, galing sa Lucaw, no? Kaya ibang-iba rin kapag maitatag mo yan. Kaso syempre hindi naman yan tulad ng bangus na madali mong itag. Ang isang piraso ng bangus, at least babalik sa iyo yung pinuhunan mo sa pagtatag. Alam niyo yung tag. Parang idinidikit yun doon sa produkto para mapatunayan na yan po ay galing sa isang partikular na lugar. Kaya kung galing sana sa Alaminos City, paano mo itatag yun? Ano? Kaya siguro pwedeng ang itatag nila dyan yung lalagyan. Pwede siyang ilagay doon. Alam niyo yung mga bayong na ginagamit ng mga nanay natin noon, yung palengke, yung plastic, yung may net, parang kulambo. O di ba matibay 'yon? O 'yon. Siguro pwede doon per kilo or per piraso, tapos lagyan na nila ng tag. No, from Alaminos, from Binmale, from Dagupan. 'Yon.
yon para at least mas maganda yung marketing value ng produkto at hindi pwedeng kiniklaim-claim ng iba-iba, di ba? Parang yung dagupan bangus. No, sinasabi nung iba nagbebenta sa Maynila ay ito dagupan bangus dahil sikat ang dagupan bangus, di ba? Sinasabi nila ito dagupan bangus. Pero yung mga talagang marunong bumusisi ng dagupan bangus, alam nila kung paano. No? Kasi ang sinasabi ng iba, ang tiyan po ng dagupan bangus ay mahaba at mataba. At isa pang particular na feature ng dagupan bangus ay yung kanyang ulo. No? Maliit daw ang ulo ng dagupan bangus, tapos malaki yung katawan. Yung iba naman, no, sinasabi, yung mga matatanda, ang buntot daw ng bangus, dagupan, sa ibaba mas maikli, no, kaysa doon sa ibabaw. Kasi 'di ba, ganyan yung dorsal fin ng bangus. Imbis na pantay, yung isa daw mas maikli. Ang ibig sabihin lang naman nun, nung nagsabi sa akin, hindi naman lahat ganoon. Kasi kung ang bangus ay lumaki sa tampa ba yan? Fish pond? Dugaw, Ay, hindi ba magmanta? Pag lumaki sa fish pond, ganun ang nangyayari sa bangus. No? Umiikli yung buntot sa baba dahil gumagasgas sa lupa kapag lumalangoy. Dahil nga naman ang tubig sa fish pond dito sa dagupan ay depende rin sa high tide at low tide. Kapag nag-low tide yan, bababa rin ang tubig sa fish pond. Okay? At pag high tide yan, tumataas. So kapag ang bangus ay nag-feed, no? Kapag low tide, gumagasgas po yung kanyang buntot sa ibaba, kaya umiikli. Ganun yon. Okay? Pero yung iba, syempre, mas maganda talaga kung itatag mo yan pagka dating doon sa konsignasyon galing sa mga fish pond sa Dagupan City, tinatag na po nila yan. No? Para hindi ka naman maloko. Bakit importante ang tagging sa ibang mga produkto? Diyan sa bangus kasi mga kapaborito, nag-iiba ang lasa. Kaya sikat ang dagupan bangus kwanda kasi talagang lasang matamis, lasang gatas. Yung pagka-milkfish niya, no? Hindi gaya nung ilang bangus na galing po sa, based naman to sa mga nagtitinda at bumibili. Pag galing daw sa Bulacan, may bangus, babagara at maablir. Ibig sabihin nun ay parang lasang putik, no? Yun yung kaibahan po daw nun. At ang mga bangus mula sa ibang lalawigan lang Bulacan ay malalaki daw po ang ulo. No? Dito ay hindi ko naman alam kung paano yan dahil lang ang mga nagpapalaki niyan gaya ng BFAR, no? Pag nakita nyo yung mga inahin, no, yung mga paanakan ng BFAR na mga bangus, ang lalaki po, no, kasing laki ng hita ko. Ganun siya kalaki, no? At nasa isang tangke. At syempre yung mga similya niyan, yun ang pinapakalat po sa mga fish pen, fish cage at fish pond na nag-aalaga po ng bangus. At yun na nga, no, kanina napadaan tayo sa may New De Venecia Highway Extension dito sa may papuntang Dawal. Nakita ko nga nung nandun ako sa Dawal Pantal Lucaw Bridge, ang dami na palang fish cage dito sa may ilog. No? Dati naman kakaunti yan siguro dahil maganda dahil panahon ng pagpapalaki ng bangus, 'di ba? Kasi may panahon na kailangan bunutin po yan para maging clear, no? At yung mga deposits, mga waste, no? At saka yung mga hindi nakakain na feeds na nasa ilalim, kailangan po na flush out din po yun para maiwasan ang fish kill. No? Kaya may mga panahon pag mapapansin po ninyo, halos empty. No, hinuhugot yung mga fish cages po diyan sa may Pantal River. At yung iba naman, no, ayan, no, sabi ni Kuya Cesar Ian Urbano ng DBP, no, sa Lucaw daw marami, no, grabe sabi niya. Oo, kasi ganun nga. Tapos kapag ang alam ko pag malapit na yata ang December, pag malamig na yung panahon, hindi sila masyadong nag-aalaga dahil mabagal ang paglaki ng bangus.
No, kahit anong pakain mo, hindi sila kakain yan dahil ang metabolism ng anumang isda pag malamig ang tubig, hindi sila masyadong kumakain, nagko-conserve sila ng energy at yung metabolism nila mabagal. At pag ganito naman, galing tayo sa summer, papunta na sa tag-ulan, feeling ko ang daming laman yung mga yan. Pero kailangan i-regulate. Ay, sorry. Okay lang yun. Okay lang yan, kuya. Kailangan i-regulate, no? Yung mga ganyang bagay. Yung laman ng fish pen. Kasi kung mapapansin po ninyo, unlike before, naglalakihan yung mga fish cages. Ngayon naman pantay-pantay yung size, no? Sa observation ko, ewan ko sa observation ng iba. No, sana magkaparehas yung observation natin. Hindi ako masyado dahil nagmamaneho ako. At a glance lang yung ginawa ko. Siguro yung mga joggers, no, sila ay makakapansin diyan. Ayun, no? At siguro pag dumami na yung harvest ng bangus, mababa na ang presyo ng bangus dahil sa dami ng supply. Yan yung law of supply and demand, mga kapaborito. Hi, hello din kay Pare Dino, no, dyan sa may bayan ng Binmalay. No, nakita natin mukhang mag-harvest na siya ng tiger prawn niya. Ang lalaki na, no? Magkano na ba per kilo? Pag ganito kasi mga magtatag-ulan na mga kapaborito, andyan na yung mga i-harvest diba? Kasi babagal na rin yung paglaki ng mga alaga, no? Kapag tag-ulan na. At syempre malamig yung tubig. Kaya ang seafoods ngayon, no? Sakto, wala na pong red tide, mga kapaborito. Sayang yung mga nag-summer break dito sa Pangasinan, hindi nakatikim ng ano. Pero pwede naman kayong tumikim, no? Basta wag lang galing sa Anda at Bulinaw. Pero ngayon, red tide free na po ang Andaw at Bulinaw. Okay? At least makahabol pa kayo, magpadala na kayo doon. Sana meron yung technology na ikakan na rin yung talaba. Kasi pag mapapansin nyo kasi yung laman ng talaba medyo delicate po yan. Ano? Hindi ko sure kung may technology na maipe-preserve yun ng siguro 3-6 months. Baka naman mag-pulverize na o mag-powderize na yun pag matagal na masyado. Kung masyadong mataas naman yung preservative niyan, baka masama naman sa katawan ng tao, di ba? So, mas maganda pa rin yan if it is cooked habang ito ay fresh pa, di ba? At syempre mga kapaborito zero case pa rin tayo ng monkeypox dito sa Pangasinan. At alam nyo naman, may mga lumabas kasi last week, no? Ng confirmed case daw. Pero yan po ay pinabulaanan na po ng DOH at ng Region 1 Medical Center, no? Kasi baka mag-cause po yan ng fear. At syempre meron naman tayong teknolohiya, no? At pwede nyo naman i-research kung paano na itatransmit ang monkeypox sa isang tao. At hindi yan tulad ng COVID-19 na through droplet infection o kaya ay airborne, no? Ito po ay through full contact. Parang sa chickenpox din po yan. Ganun din. Kasi ang akala din naman nila pag pumutok na yung blisters mo, parang hahalo sa hangin. Hindi po. Okay, pero syempre yung mga kailangan gawin po natin dyan, yung mga pinagdamitan, no? Pinagbihisan po ng may mga red pox, chickenpox o kaya mpox, kailangan po hiwalay po yung ilalaba. Hindi po yan isinasabay sa paglalaba. At kung kayo ay nagwa-washing machine naman po, kailangan ini-sterilize nyo rin po yung washing machine. May i-sterilize naman yan. Gumamit lamang po kayo ng Zonrox o Zonrox ng Clorox siguro or what. O kaya antiseptic para malinis mismo, no? Yung saka yung mga kailangan lang naman dyan talaga pagiging malinis, mga kapaborito. At syempre yung paglalabas po natin, kailangan may dala rin tayong alcohol para masprayan natin yung kamay natin at hindi na tayo makapanghawa pa, no? Hi, hello sa mga taga-Kalasyaw. Magandang hapon kanila Ma'am Marmy. Belated happy birthday kay Boss Carlo na ang sarap ng ulam kahapon habang umuulan.
kanila Ma'am Pao, Sir Steve, Sir Basa, magandang hapon po sa inyo. Team Patak, hi, hello, kay Ma'am Marie Chris. At syempre kay Mayor-elect ng Bayan ng Calasiao, Mayor Patrick Agustin Karamat. Magandang hapon po. At sa mga kapaborito natin dyan sa Bayan ng Mapandan, magandang hapon kay Mapandan Mayor Carl Christian Vega. Congratulations ulit dahil nasa second term na siya ng kanyang panunungkulan bilang alkalde ng Bayan ng Mapandan. At kay Councilor Freddy Pinulyar, magandang hapon. Sa MDRRMO, sila Ma'am Sheila Argelies, Kuya Christopher De La Cruz, at kay Sir Ramil De Vera ng MSWDO, kay Ma'am Shai Pinulyar ng Peso. Hi, hello kay Brother Glenn Ordinario. Magandang hapon sa iyo. Maraming salamat for tuning in. Kumusta na? Tagal tayong hindi na tayo nakapag chill. Diba, meron ding oras para dyan. Diba? Oras natin, 5:33 ng hapon. Magbabalik po ang programang Aligwas, Pangasinan, Ilocano, kalipas lamang po ang ilang patalastas. Ang puta-putang Iren Balita. Ako si General Nicolas Torre III na itinalaga sa katungkulan bilang Chief of the Philippine National Police. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi ditong pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandiyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Ang tatay dapat pinagtatanggol ka. Ang tatay dapat maintindihan ka. Ang tatay dapat pinalalaya ka. Ang tatay mo dapat mahalin mo. Dahil marami man sila dito sa mundo, nag-iisa lang ang tatay mo. Happy Father's Day, mga kapaborito naming tatay. Mula sa inyong paboritong himpilan ng radyo, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Malugod na pagbati namin sa mga huwaran na haligi ng tahanan. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan.
Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno. Paborito. Alaminos. Paborito. Anda. Paborito. Bani. Paborito. Bulinaw. Paborito. Burgos. Paborito. Dasul. Paborito. Infanta. Paborito. Mabini. Paborito. Tanjatsual. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw, Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang Abi, Maligwas Pangasinan Ilocano Reload. Kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ako pa rin po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Kasama ko pa rin sa ating technical control ang ating sound engineer na si Dennis Palaganas. Samantala mga kapaborito, narito po muna ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong araw ng Martes. Brigada Eskwela 2025, pinangunahan ni PBBM sa Bulacan. DOH na mahagi ng kagamitang pangkalusugan at serbisyong medikal sa Brigada Eskwela 2025. DSWD Secretary Gatchalian nagsagawa ng Oplan pag-abot sa Tondo, Maynila. Paghahanda ng COMELEC para sa 2025 BSKE tuloy pa rin. Voters registration sa Hulyo tuloy din. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makumpuni ang mga lumang gusali ng mga paaralan, gayon din ang pagpapaganda sa mga palikuran at magkaroon ng tubig sa lahat ng mga paaralan sa bansa. Ito ang kanyang inihayag matapos ang ginawang inspeksyon sa may Barihan Elementary School sa Malolos City at Tibagan Elementary School sa San Miguel sa Bulacan noong Lunes. Batay sa obserbasyon ng Pangulo, karamihan sa mga pampublikong paaralan sa bansa ay mga Marcos type pa na dapat hanggang 20 to 30 years lamang pero hanggang ngayon ay ginagamit pa rin. Napuna rin ng Pangulo ang mga palikuran na kailangang linisin at pagandahin at ang problema sa kawalan ng tubig dahil nagbabayad naman anya ang mga paaralan sa kanilang water supply. Sinabi ng Presidente na kailangang isaalang-alang ang kaligtasan ng mga estudyante kaya kailangan ang malinis na tubig para sa mga ito. At syempre, pakinggan natin yung naging mensahe po ng ating Pangulo noong Lunes sa Brigada Eskwela opening. Maraming salamat at mabuti naman at napakarami ninyo na pasok natin sa DepEd. Isa doon dahil talagang kulang ang teacher natin at bukod pa doon ay may programa si Sec Sani Angara na bawasan yung mga administrative duty na binibigay sa teacher. Kasi naman naging teacher kayo para magturo, hindi naman para mag-bookkeeping, para di ba? Kaya yun ang ginagawa namin. Tinignan ko lahat itong yung Khan Academy, ang ganda nung kanilang software na tapos ito na pinakita rin sa atin yung bagong Starlink para may internet connect, may wifi lahat.
Yun, hindi lamang dito, gagawin natin sa mga iba't ibang eskwelahan. Lalong-lalo na doon sa mga malalayo. Dahil may teknolohiya na. Ito yung nakikita, yung Starlink. Pwede na yan. Basta ikabit mo lang, isaksak mo lang, okay na. Meron ka ng Wi-Fi. Kaya mabuti naman, nandyan na yung teknolohiya. Kaya patuloy lang namin tinitignan. At kailangan maghanda na tayo para sa pasukan. At ready na ba kayo? Yes, sir! Palagay ko yung mga bata, ready na rin. Kaya gagawin natin lahat. Alam mo naman, kayo, mga teacher, ang inaasahan. Para sa akin, kayo yung mga talagang hero. At tingin ko sa teacher. Lagi kong pinapaalala sa ating mga kababayan, yung teacher, nagtuturo yan, naging teacher yan, hindi para yumaman, hindi para sumikat, hindi para kung ano tatakbo ng politika. Ang teacher, naging teacher kasi hindi makatulog yan kung hindi nagtuturo. Hindi mapakali ang teacher pag hindi nagtuturo. Kaya bibigyan namin, ang gagaling naman ng mga teacher natin, kulang lang siguro sa suporta. Susuportahan namin kayo. Hindi lamang sa financial support, kung hindi, pati na sa mga retraining. Ito nga, yung binabawasan nating administrative duties, yung mga ganyang klase para makapagturo kayo ng mabuti. Ayan po ang naging mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At maraming natuwa dahil tama naman dapat kailangan mabawasan na yung administrative duties. Ang teacher kailangan magturo, mag-focus sa pagtuturo. Dahil mapansin ninyo ilang balita na rin ang lumabas noon na bumababa ang reading comprehension ng mga bata sa mga pampublikong paaralan. At syempre ang sinisisi ng ilan ay ang quality of education. Ang sagot naman ng ating mga pampublikong guro, pagod na worn out na. Bukod po sa nagtuturo sila pa ang nag-head sa gardening, nag-head sa cleaning, at kung ano-ano pang iba pang duties and responsibilities. At kaya nga ngayon nagdagdag pa sila ng mga teachers ayon sa Pangulo, at hindi sila magkukulang ngayon at magdadagdag pa sila ng training, mga seminars para pagbutihin, paghusayin ang kalidad ng pagtuturo ng ating mga guro. We are very thankful to our teachers dito sa Pilipinas, at alam natin kung ano yung hirap na pinagdaraanan po nila. Alam din natin po na sila ang very passionate na, alam niyo yun, yung mga tao na nasa likod ng mga bata, mga nagiging successful na bata, mga teachers po ang nasa likod ng mga yan. Kaya kung meron man kayo mga nababalitaan na mga medyo alabas, siguro dala na rin ng pagod, pero kailangan pinapaalalahanan din yung mga teachers, syempre kapag mainit na ang ulo, kailangan huminga ng malalim. Mahal na mahal natin ang mga guro. Alam natin ang sakripisyo nila kahit sa mga pribadong guro, pribadong eskwelahan. Kaya you are our heroes, sabi nga nila. Kaya dito sa Pangasinan, start na rin ang Brigada Eskwela 2025. Kaliwat kanan na rin po, at nandyan din ang iba pa mga ahensya ng gobyerno para tumulong. Ang PNP nangungunan na riyan. Ang DOH nandyan din para makapagbigay ng tulong at mapabilis ang pagkukumpuni ng mga classrooms at iba pa mga pasilidad. Samantala mga kapaborito, naghandog din ang Department of Health o DOH ng mga kagamitang pangkalusugan at serbisyong medikal ngayong nagsisimula na po ang Brigada Eskwela 2025. Ang inisyatibong ito ng DOH ay alinsunod sa layunin po ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maging lugar din ang mga paaralan ng pagpapanatili ng kalusugan at malusog na pamumuhay ng mga kabataan dahil malaking oras ang kanilang ginugugol sa eskwelahan. Tama yan. Kaugnay nito, pinangunahan ni Health Secretary Dr. Ted Herbosa, ang ating kalihim ng DOH, ang pagbibigay po ng serbisyong kalusugan ng kagawaran sa kick-off ng Brigada Eskwela
Diyan po sa may Bakakay East Central School sa Albay. Kabilang sa mga binigay na libreng serbisyo ay mga medical consultations, vaccinations, x-rays, laboratory tests, HIV screening, mental health services, family planning, deworming, cancer education at sessions sa health literacy. Kung saan kabilang sa mga topics ay nutrition, physical activity, environmental health, substance use prevention, sexual and reproductive health at violence and injury prevention. Kinilala din ng kalihim ang 83 paaralan sa buong bansa na tinaguriang kampyon ng kalusugan. Bunsod nito, pagkakalooban ng DOH ang kanilang school clinics ng bawat bata malusog packages na naglalaman ng mga gamit ng kalusugan gaya ng blood pressure monitor, first aid kits, timbangan at iba pang mga supply. Samantala, mula naman ng ilunsad ang programang Healthy Learning Institution ng DOH noong 2022, nasa 1,457 na paaralan na sa 55 probinsya at lungsod sa buong bansa ang naabot ng programang ito. Layunin ng programa na suportahan ang mga paaralan sa paglikha ng kapaligirang nangangalaga sa kalusugan ng mga mag-aaral at mga guro. Ayan, syempre, no, katuwang natin ng DOH din. Kasi alam nyo, hand in hand talaga, no? Tama yung sinasabi ng DOH, malaking oras na mga estudyante at guro ay nasa loob ng paaralan. Kaya kung mayroon mang mga sakit na kumakalat, ay isa ang mga eskwelahan sa mga unang-unang sinusuri. Isa na riyan yung dengue, no? Yung dengue fever. Kaya pinapaalalahanan po, naglalakad. Pinapaalalahanan po, no, ang ating mga guro at mga magulang, mga members din ng PTA. Ngayong Brigada Eskwela ay maglinis po tayo ng bakuran. Lalo na sa mga eskwelahan dahil yung mga pinamumugaran po ng lamok dyan, yung mga vase, no? Mga vase, mga lalagyan ng halaman na may tubig. Yan po ang gustong-gusto ng lamok, yung Aedes aegypti na may dala ng dengue fever o yung dengue virus na nagkukos ng dengue fever, mga kapaborito. At syempre sa komunidad, kailangan din po maglinis po tayo, no? Kapag ganitong Brigada Eskwela, hudyat na rin ng tag-ulan, kailangan sa komunidad, ang barangay ay makiayon din, ano? Kung kinakailangan mag-request kayo ng fogging operation o misting operation rather, mas maganda po para maitabo yung mga lamok at mapatay yung mga kitikiti na nagiging sanhi, no? Alam nyo, ang dengue fever nakamamatay yan. Tapos yung mga pasilidad din, linisin na rin po natin yung mga source ng tubig, no? At maglagay tayo ng mga malinis na inumin, no? Para maiwasan yung AGE o yung acute gastroenteritis, mga kapaborito. Kaya sabi ng Pangulo, whole of government approach. Ayan, tumugon na po ang DOH. At sama-sama sila, no? Magtutulungan po ngayong Brigada Eskwela. Magtatagal yan hanggang hanggang kailan ba? 13, no? 1 week. Okay, malapit na ang pasukan, June 16 na. Samantala, sa iba pang balita, muling nag-ikot si DSWD Secretary Rex Gatchalian para pangunahan naman ng reach-out operations ng ahensya sa mga lansangan ng Tondo, Manila. Kasama sa pinuntahan ng kalihim ang mga nakatira sa ilalim ng Kapulong Bridge sa may Tondo, Manila at hinikayat na sumama sa Pag-abot Processing Center. Bago ito, no? Sa Pag-abot Processing Center, sasailalim ang mga ito sa assessment ng mga registered social workers at bibigyan ng angkop na intervention batay po sa kanilang pangangailangan. Bahagi ito ng mas pinaigting na hakbang ng DSWD para matiyak na bawat individual at pamilyang nasa lansangan ay mabigyan po ng angkop na tulong at mailayo sa panganib ng pamamalagi sa kalsada. Alinsunod po yan sa direktiba syempre ng ating Pangulo, Ferdinand R. Marcos Jr. Sa pinakahuling tala ng DSWD as of June 6, aabot na sa higit 5,000 individual at pamilya ang nasa lansangan ay natulungan na po sa ilalim ng programang Pag-abot ng DSWD. Yan po ay ongoing program
no, under Secretary Rex Gatchalian. Base na rin po sa kanyang pagsunod, no, sa kautusan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tulungan, no, yung pong mga kababayan natin na nasa laylayan ng lipunan. At ito mga kapaborito natin na nasa ilalim ng tulay, yan yung mga kailangan ng tulong talaga, no? And it's good na nakikita ng DSWD yung mga ganitong sitwasyon. Alam niyo, itong mga ito, isang kahig, isang tuka. Minsan sa isang araw, isang tuka lang. No, nakikita natin sobrang kapapayat ng mga pamilyang ito na naninirahan sa ilalim ng tulay. Dito rin sa Pangasinan, marami rin pong ganyan, ano? Naninirahan sa ilalim ng tulay. At sana ay makita rin po sila at madali lang naman. Suyurin lang yung mga tulay na yan. Makikita nyo na yung mga pamilya sa ilalim. Yung iba nasa kariton lang natutulog, no? Sana ay mabigyan sila ng pansin ng DSWD at mabigyan ng tulong. Mabigyan sila ng paraan para magkaroon sila ng dignidad na para maghanap buhay, no? Kasi itong mga ito, syempre, baka pangangalakal din po yung kanilang pinaghahanap buhayan. Kaya kailangan magbigay tayo ng mga programa. Yung Pag-abot program, meron po silang mga trainings na ginagawa po dyan. No? Tunuturuan sila kung paano mamuhay ng may dignidad at maging sustainable, no, yung kanilang paghahanap buhay. So, parang yung babaeng lumabas sa Imbornal, di ba? Binigyan ng 80,000 pesos para magkaroon siya ng maliit na tindahan at ayun naman ay kaya niyang palaguin basta nakikita ng DSWD, minomonitor nila yan linggo-linggo sana. Di ba? Para hindi rin maubos yan sa pag-uutang kasi syempre yan din ang sakit sa tindahan, yung utang. Uutangin nila, no? Kaya kailangan namomonitor ng DSWD yan. Kasi yung kilala ko, namuhunan siya ng 70,000 sa kanyang tindahan. Maganda yung location at walang utang. Kumikita naman ng 40,000 buwan-buwan. Totoo po yan. Kilala mo din yun, Det. Dati kong cameraman. Sa iba pang balita, sinabi na ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na itutuloy pa rin ang kanilang paghanda para sa 2025 Barangay and SK Elections, BSKE. Ang pahayag na ito ni Garcia ay kasunod ng pag-aproba sa third at final reading sa House of Representatives ng House Bill No. 11287 o pagbago sa term of office ng barangay at SK officials mula 3 taon magiging 6 na taon na ito. Anya, alam naman ng komisyon ang mga developments mula sa Kamara at patuloy nilang hihintayin naman ang bersyon ng batas mula sa Senado. Sa katunayan, nagsimula na sila mag-procure ng mga kagamitan para sa barangay and SK elections, katulad na lamang ng mga indelible inks at mga ballot boxes. Ayon kay Garcia, hanggat hindi pa nagsisimula ang pag-iimprenta ng mga balota, hindi pa naman ito makakaapekto sa gastos ng poll body. Ito kasi ang may pinakamataas na budget na pinaglalaanan ng COMELEC. Pagtitiyak niya na kahit gumugulong pa ang anumang development sa Kamara o Senado, tuloy pa rin ang kanilang paghahanda, status quo. Samantala, inanunsyo rin ni Garcia na matutukoy pa rin ang General Voters Registration sa July 1, hanggang July 11. Kung sakali man ay pagpaliban ng BSKE, ito ay para matiyak na may mga makapagparehistro pa rin na mga Pilipino ngayong taon. Inaasahan kasi na ang susunod na pagpaparehistro na ay sa susunod na taon ng buwan ng Enero, habang ang Overseas Voters Registration naman ay 2 taon ang kanilang nilaan na magsisimula naman ngayong November hanggang sa taong 2027. Ayan ha, so status quo hanggat walang pinipirmahan ng ating pong Pangulo o walang vinivito, di ba? Kung vinito ng Pangulo yung batas na yan, yung House Bill na yan, o kaya ay hindi naman maasikaso ng Senado, dahil hanggang June 30 na lamang po ang 19th Congress. Kung hindi, babalik po yan sa first reading. So, magiging tuloy pa rin. So,
So abang-abang na lang po tayo mga kapaborito ng mga magiging kaganapan dahil sa ngayon pa lang nag-uumpisa na rin yung mainit na impeachment trial. Itong araw na ito ay manunumpa na po ang mga senador bilang impeachment trial judges para sa pagdinig ng article of impeachment na ipipresenta ng prosecution. Ang prosecutors po ay magmumula naman sa 19th Congress mula sa House of Representatives. At yan po ay pakikinggan ng 19th Congress ng Senate. So malaki naman daw yung chance na mag-cross ito sa 20th Congress o ng 20th Congress ng Senate. Pero alam nyo naman po yung impeachment, numbers game po yan. Kung marami ang pro and con, yan yung makikita natin sa 20th Congress, dahil may mga bagong senador na uupo po riyan sa 20th Congress, mga kapaborito. So marami tayong nababasa, mga analysis sa social media, sa radyo, sa dyaryo, napapanood sa TV. Maganda po yun, pakinggan po natin para meron tayong mga counting knowledge. Kailangan makialam tayo dahil tayo ay mga citizens ng bansang ito at tayo ay apektado. Hindi pwedeng sasabihin na malayo naman yan, hindi naman tayo apektado. Apektado po tayo dyan. Dahil tayo naman yung maiipit sa huli. Mga tao ng sambayan ng Pilipino, di ba? Kaya let's just hope and pray. Things will go out the way God wants it, Importante yan. Meron tayong pananampalataya na sana ay manaig ang katotohanan, manaig ang tama para sa mas maunlad na bagong Pilipinas. Maya-maya lamang po mga kapaborito, darasal na rin po tayo ng Angelus. Pasalamat po tayo sa mga grasyang natanggap po natin ngayong araw at sa mga darating pa. Pagpasalamat natin at tayo ay nabigyan pa ng pagkakataon na lumaban ngayong araw, dahil marami ang hindi na kinaya. Let us pray para dun sa mga lumalaban pa. Bueno mga kapaborito, ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang API, Aliguas, Pangasinan, Ilocano Reload. Nagsasabi ng maraming salamat at magandang gabi, kapaborito. Kapaborito, Angelos la, alas 6 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos.